ka. Yan. Asya nga yan. Sarap siya konta. Akala nga yan. Jesus, Maria. Pati mo daw ikuya. May daw init. Kuha na! Kapsin! Kuha na yan, kay masayang lang sana niya. Sayang ang pulang ka ng ako at surabang sayang lang sana. Aliya, sayang ang ilang. Kapag nilalanat lang yan, kuya. Ako nalanat na. Medyo na dito na isang tayo mula na patalan kay papayungan. Makatili, be.